Mm. 6 years old, Sige. ang nag-ano na po yung Don Rosary. Kung saan Mas kami hanggang mabuti yun. Mabuti yun, mabuti yun. Pagpatuloy mo yan. opo. Hanggang yung auntie ko kasi nabuhay na po siya ngayon. Bigla kasi siyang nag-ano siya ngayon nangyaya. Sabi ko sa auntie ko, ante, kung masaya ka dyan ka na lang, sabi ko. Pero, alam Mm. ko naman din na galing ka sa pagkakatoliko. Ang problema po, Brad Eugene, ay parang nagkaaway, parang nagtalo kami. Di ko na makakalain na napunta ako sa comment sa kanya. Hanggang, alam mo ba, Brad Eugene, sabi ko sa auntie ko, auntie, ayaw ko mag-away tayo kasi kung dahil lang naman po sa religion natin ang pag-awayan, useless yung paglipat mo sa born again, sabi ko. Alam mo po, Brad Eugene, nung sinabi na ako ng auntie, ginuginura daw yung santo, sabi ko, auntie, Ano man. sabi ko, kasi ang pagkakaalam ko, yung parang litrato lang iyan, pero hindi natin inaano yan, sinasamba. Direct po yan sa taas. Kung sa baga, nag-imagine lang tayo sa Panginoon kay Mama Mary. Kasi wala naman talagang nakakitang personal Kung baga, nasa Bible lang yun. Kung anong pinakita dyan sa mga television, parang ganun lang din po, sabi ko. Alam niyo po, Brad, nung nakatulog ako, bigla ko na naginip ni Birin sa Lourdes. Alam niyo po, Sino? sabi po niya sa akin, Birin sa Lourdes. Ano sabi? Birin sa Lourdes po. Bigla pong nagpawatig sa akin, ipagdasal ko raw yung auntie ko kasi kung baga napunta siya hindi niya alam. Sayang daw, ipagdasal ko daw siya at ang pinakasagrado daw po, Katoliko. Kaya doon po namulat talaga ang panandigan ko sa Katoliko dahil bata pa talaga ako, talagang Katoliko na po. Talaga. Opo. Oy. May panaginip ka pala pero mostly kasi kapag private revelation, 'di ba? Magiging private revelation lang 'yan. Kasi hindi naman yan na inapprove ng Vatican talaga. So iyo yan, 'di ba? Na nananaginip si Mother Mary sa iyo. Pero kung ano man yan sinabi sa panaginip, wala namang masama kung sundin mo yan, 'di ba? Kasi it's all about prayer naman, 'di ba? Wala naman sigurong demonyo na magsasabi magdasal ka na. Sige. Bigyan mo natin ng pansin itong tanong ni yung Jidan bro, yung sa